Agunggo-unggoy ka mang mahal. Kuna-kuna mo. Ma! Okay. Gling so dakis mga sis naman banog ako niya. I'm so lapot. Hi mga sis, it's Annie Morena and welcome back to my life. Again mga sis, nais kong magpasalamat po sa lahat po ng nagsusubscribe sa ating YouTube channel. We are getting bigger. It's 1 million takablubong hugs and kisses mga sis. And if you are new to our channel, just feel free to subscribe down below and hit the notification bell para always kang updated sa lahat ng ganap sa buhay namin ng ung-ungot nating mama. So we are facing another month mga sis, so let's pray first. Ba't ka natawa? Seryoso, let's pray first. Lord, thank you po sa blessings na binigay nyo sa mga nakaraang buwan. At naway ang buwan ng Hulyo ay maging buwan ng kasiyahan, maging buwan ng punong-puno ng pagmamahal at contentment ang puso ng bawat Pilipino, Lord. Amen. And before we land to our video mga sis, comment down below kung anong challenge o kung ano man ang gusto nyong gawin namin kung ano man ang gusto nyong gawin namin ni Mama dito sa bahay, and let's try to make it happen. Okay mga sis, before we start, of course may pinadalang ayuda na naman sa amin. So thank you so much po sa lahat ng nagpapadalang ng kanilang ayuda sa amin ni Mama. This is from Joel Bautista. Thank you so much sis, I love you. Pagsao ka mo ama, I love you ka makinag-thank you mo bakit kita? para kanyang daytoy kano amom na apay, tano pumigsa ka pay kanong agong. Ag-thank you ka kanya da. Kita man Kanya naman. luto mi dyan. Ag-thank you ka. Amo nga istorbon tag video kami. Maksidyan na po. Ma, thank you ka. Ay, thank you. Ag-thank you ka, no bagka lang ka. Thank you dayto nang dayto ayuda. Ang sila Ah, kami marunggay. Sila kami marunggay mga sis for lunch. Cafe latte, Sila daga. cafe latte, choco barley, Oh, dayto pinaima. na yung imas kama. Pure organic barley drink mix from Australia. Kunana from Australia. Thank you so much, Sir Joel Bautista, for giving us this products. Yung may bagang ma. Agyaman na ka anak ko, apaya. Agyaman nak ti ado and more power. Ay, kaslap, apa suda ma. La, apa kita talaga sana, apaya. Bagay rupa ka nga. Sunggo. Thank you so much. Andong. Naupay lang, dinagdagan na pay lang diyan. Okay mga sis, kamustahin muna natin kung ano ang ganap dito sa bahay. Let's go mga sis! That's our daddy. Say hi pa. Pa. That's our brother. Sino tikar karupa sunggo? Sa garod ko na ni mga kapay. Di ka mga lalaya pangarap ko. Yung nagparis ta ako. Alam. Sumulagay bagbagay kayo ni mama ta tsaka kayo nga duwa. So mga sis, wala dito sa bahay si mama. Hindi ko alam kung saan siya pumunta. Feeling ko nakichismis na naman yung bucket. So let's just wait for her. Para bisitin natin yung araw niya at maging masaya kayo. Kasi yun yung gusto niyo. I can hear our mother. Oh, I can hear it. Let's go. Yung mga bulaklak na lang to. At ang bulaklak na nalaylay. Oo. Pasalikat ka, marumalun kan. Pintas. Gusto nyo bang bisitin natin si mama? Hanaban nga. Gusto nyo ba? Sige, bisitin natin si mama. Hala, pa nga giba basura ka tayan da. Bastos ka mga karuba nga. Ang kagiba basura itama. No mo nga sila mong pagbabasuraan. So what? Ngayon, so what? Apay si Kati Mayor. Sige, mano kaya. Maringod kayat. Dingod kayat. Maringod kayat. Hindi kayat. Since a lot of you are asking how to make burong nga kangkong mga sis, let's have a tutorial for Nagiti talaga nga insensitive na tattao. Yun na nga yung sinasabi ko, how to make buro. So let's have a tutorial mga sis. I'll just prepare
At kukuha tayo ng kangkong kasi yun ang pangunahing sangkap ng burong kangkong. So let's go! Hindi nga walang gasolina na na. Pangarap ng aking daddy na maging sundalo ako. Pero ganito ang eksena. Sir, yes sir. Nakinandong. La, nagduit ka mga to pranti ka pala. Oh, nagdugyot ko. Nagdugyot. Kita mga ngamin okay na anak ko. Kamalay mo ba? Isa gibaon ay apo, hangkang akwa dati sa kam kin imam ng imparswa na kanya po Diyos. Nakararte ka ma. May tapot po doon na kasi mapupuoran ti bukot ko lang. Napuuran talaga ni mama yun kasi kita niyo di kudil na. Hindi ka pa. Oh, di ba? Naksot. What ka mga rod? Sige na. Punasan mo dahil tanan. Hangka nga baon tagpaparating nga dog ubraon na. Dahil talang. Apa nagling kag sa uda kasi ka. So here in province kasi mga sis, may tinatawag tayong mga free goods. Yung mga free goods na yon eh hindi kinakailangang bayaran kasi nasa palikaw-kaw lang ng ating atmosphere ng ating area. So kukuha tayo ngayon ng balangag malapit sa farm. Let's go mga sis. Ano ba tong kagubatan? Char. Mga sis, ang kasama kong pupunta is yung doggy namin. You say hi. Hi. Oh, diba? Kalkarupa ni mama. Tingin. Nagludom! Nagludom! Hana makikita. Asok, tangtanga, hindi nga tumulong. Nag-drought ka di balay. Langgong. Pagod! Ano sa tingin nyo ang tawag dyan? Ang tawag dyan ay mama. Okay mga sis, we are done. Puno na and let's go home. Dito sa province mga sis, hindi ka mawawalan ng pagkain. Kasi madaming talim yung karuba nyo, magtakaw ka na lang, sagpaminsan lang ganun. Okay mga sis, tapos na tayong kumuha ng kangkong and here is the kangkong. Puno yung basket natin. At ang next na gagawin natin is tatanggalin natin yung mga dahon kasi hindi kailangan sa buro yung dahon. Ganun. Like this. Oh, pak, ganun. Ito lang ang kailangan natin sa pagbuburo mga sis. Ah! Wala. Okay mga sis, we are done. As you can see, tapos na wala na yung mga leaves or yung mga leaves nang doon na lahat. Oh, yan. Mas madami yung natanggal na leaves kesa sa mga ganito lang. So, ito na po mga sis. We are halfway through. Let's continue. Pero bago yan, bisita natin muna si mama. Chereren, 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 chen, chen. Nagtsaka to'y inang yo. Okay, mangkit day. Ibagbagat ang paypay suma. Alright! Inyawin, andong Nagiging scripted ka na ma. Hindi ka ganun magalit. Magalit kang totoo. No. Magalit kang totoo. No, that's fake only. Nag-message mo kini Rosana Oxales. Oy, Ibagbagat nga na parehas ang kami nga fake. This is true. It's a prank! This is true life. Oh. True life nga, pinabiyag ka pa. Kung ano natay ka. Ano nga fail, ay ito nga vlog. Ay, no fail man, dito nga vlog. Agsaw ka, takas. 1, 2, ready, go! Sa otakas, no? Awante, makaung otak. Korang ka umakangungay kag sa ka, takas. No? Sige na, magsaw ka, takas na. Nga kinandungan. Oh, ganyan. Ganyan. Sige naman. Okay naman dong. Okay ni mamang bandong. Okay ni mamang ni andong. Pagsawan ng amin dakas, di kas jay, laglag. Discard mo mga to, okay? Salamat na karap. Tingin ama. Ay, malikon, aldawon ko na lang aram. Patay! Tingin ama. Ma! Okay, ang next na gagawin natin is huhugasan natin ng napakalinis etong kangkong. Alam nyo ba na ang pinakamadumi dito sa mundo ay ang ngiwat ng mga chismosang kapitbahay? Ha? Bakit? Anda pa na tayo may sigduson. Kasday. Okay mga sis, ang next na gagawin natin since malinis na tong kangkong is tatad rin ito na nakararte apay nakadurdurubab tayo mo lang sika.
Sipin nyo na lang na yung tinatadkad nyo is yung subsob ng kismosa yung kapitbahay para inspired kayo. Ganon! Oh, nagpangit ni Mama. Pak, pak. Nagpangit ni Mama. Pak, pak. Oh, di ba? Okay mga sis, ito na yung kangkong natin. So, ang gagawin natin, itra-transfer na natin ito sa malinis na container. Hindi katulad yung nasa tabi ko na ang rumi-ruming bakot. Oh! Nagdigos ko lang. Kapag nailagay na natin to, mag-ungot muna si Mama. Mag-ungot ka muna Yan, nilalagyan ni Mama ng asin, mga sis. Bubudburan ni Mama ng suka na galing sa kanyang kilikili. Tuwaran tayo. Ganon. Ipangpay ni Mama, ikantay tinagal kasi lagyan natin ng maraming asin. Para magtiyo ka na. Ramanang. Ha? Ha? Ramanang na ko sa. Di ka pa lang Di ka pa lang kunak, may sa. Di ka pa lang. Oh, ilang kitday. Tara na, ipatigim natin kay Mama. Okay? Dugong. Haan na nga ini kadugong. Sikapay mo na. Maday, sinsilan lang. Inikapit pra na doon. Oray, Kaya, saklatan. May mabalang. ala. O, Chakon. That's how you make burong kangkong, mga sis. I hope this help you. At sana makita ko rin kayo na gumagawa ng burong kangkong. This is the special dish of all the Ilocanos. So, lahat po ng Ilocano dyan, I'm challenging you to have this burong kangkong in your homes. Love you, mga sis! Okay, kumakain. Magsusubo na po ang unggoy. Pak! Ang laki po ng bunganga ng unggoy. Pag-unggo-unggoy ka, Mama. Kuna-kuna mo na. Ma! Great. So, dakis mga sis, nabanbanog ako niya. I'm so lapot. Okay mga sis, usually it will take a day para maburo yung ating kangkong. So, let's wait for a day bago natin kainin. I'll keep you updated mga sis. And that's all for the video mga sis. I hope you have enjoyed the video. You share the vibes to your friends and comment down below kung ano ang gusto nyong challenge o kung anong gusto nyong gawin namin ni Mama dito sa bahay. And let's try to make it happen. Again mga sis, follow me in my social media accounts at Andy Morena. And I'm going to see you on our next video with this monster. Emote. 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 Emote ma. Nagandod ka. Piling nga bakit piling. Bye mga sis!